So, punta tayo sa tips for our lesson 9, bagong buhay na. Sa ating notes, page 3 hanggang page 4, makikita po natin dyan yung mga tips na makakatulong po sa atin, ang gagawin natin. Basahin po natin sa ating sarili lang, pag-aralan. At kunin natin yung mga tips na hindi pa natin nasusubukan. Yan. Sige po, pag-aralan po natin. Okay po. Isa sa napakaganda at malaking tulong ay sa ating pagka magte-train sa mga magte-testimony ay yung number 6, yung encouragement. Kasi first time nilang magpa-practice yan eh. First time nilang gagawin. Sa nitong last Monday ay nandun kami sa practicing the testimony. Siyempre, unang try pa lang niya. Eh, sabi ko, ano lang, siguro mga 2 minutes lang. Medyo ginanahan sa pagte-testimony. Yan, bang haba. May matching tears pa. Talagang umiyak pa siya. Pero kahit na ganun nararamdaman ko mahaba, sinabi ko, ang ganda ng iyong testimony, kapatid. Yan. So, lalo siyang humaba. Biro lang. Kasi damang-dama nila yun eh. Yan na magiging puhunan nila eh. Pag naramdaman nila na maganda ang testimony nila at may naniniwala sa kanila, sasabihin nila yon eh. Na eto, kumilos si Lord. Magiging detalyado na nag-confirm po kayo na si Lord yung bumago sa buhay nila. Malalim dating nila yon. Kahit matagal na silang Krisyano, tinetestify pa rin nila yan. So we must practice encouragement. Kahit nasa tingin natin ang pangit. Pero sabihin natin, sabay-sabay, magaling. Yan. Kailangan mag-encourage tayo, magaling. Yan. So, doon sila magiging mahusay na magte-testimony. Yan. Kasi siyempre sa una, medyo rough pa, hindi maganda. Pero, pag ginawa nila yan sa live, sa tunay. Yan. Pero yun eh, dahil sa gift natin na encouragement, kailangan marunong tayo mag-encourage sa nila. Yan. Yan po yung tingin ko dyan na malaking tulong. Sa inyo, baka meron kayong ibang nakikita sa ating interaction, pag-usapan natin. Which tips do you especially want to remember and apply? Sige po, sa iyong katabi. Sige po, kahit dalawahan. Alin dyan sa mga tips na yan? Ang gustong-gusto mong gamitin at gustong-gusto mong gawin. Sige po, pag-usapan po natin. Okay, let's proceed to action plan for lesson 9. Yung po magkakasama sa church, pwede po bang magsama-sama tayo ulit? Diba magkakahiwa-hiwalay tayo ngayon, so lahat ng magkakasama sa church, magkaisa ulit. Ayan. Buuin ulit ang inyong church. After na ma-divide, buuin ulit. Okay, sa lesson 9, we can teach this to new believers, sa mga bagong mananampalataya. So teach this Bible study, bagong buhay na, to your group of new believers this week. If you have not yet taught all of the lessons 1 to 8, follow the sequence until you get to lesson 9. So maganda po itong yung lesson tinuturo na natin sa new believers. At kagabi yung aking Bible study, although wala pa sa lesson 9, lesson 1 pa lang. Yung isa, si Lisa, nako immediately, dinala niya yung materials at sinare niya sa kapitbahay at binasa niya, tuwang-tuwa siya. First time na umattend si Lisa, pero doon sa Bible study, so naturuan siya, talagang excited siya. Nakakatuwa pag bagong mananampalataya, mas mabilis mag-share, talagang on fire sila. Samantalang yung mga matagal na, di ba, talagang ano, para kang umihila ng kawayan pabaliktad, di ba? Kaya talaga kaya palaging binabanggit natin outreach Bible study kasi dapat talaga mga contacts natin, mga hindi mananampalataya kasi outreach. At magugulat ka pag tinuro mo sa mga hindi mananampalataya o bagong mananampalataya, talaga ang ginagawa nila. Ganun po ba yung karanasan natin? Okay, nakakatuwa talaga. At next, train our church members. After you had experienced yourself leading this Bible study, nagawa mo na, nakapag-lead ka na rin, so train your church members to do the same. Gagawin naman nila. So yung patakaran natin, gawin mo muna, tapos ituturo mo sa iba para gawin nila. And then just teach the lessons to all trainees, and if they were a big OBS, they will work better than a demo of a practicum for this lesson. So pwede nating i-break yung trainees into smaller groups for interaction. So pag malaki yung training, katulad ng ginagawa natin dito, pwedeng i-subdivide. Diba? Para sinasubdivide natin para mas maganda yung interaction, tapos hindi rin masyadong matagal, right? So you can teach your church members at you can do also yung suggestion natin sa worship service, diba? Kasi nga ang problema natin ngayon, hindi natin ma-train yung mga church members natin kasi they are not available during weekdays. Kaya we'll see to it na pag Sunday merong slot para sa training. Mas maganda nga isingit talaga sa worship service. Yung ibang ginagawa nila, si Pastor Maynard sa Pangpalay, pagkatapos ng service, magpapaluto siya doon sa mga trainees niya. Mga 20 daw tinitrain niya doon, tapos pagkaluto, doon na sila merong actual. Pero sa ibang church, merong during worship service, sinisingit talaga nila may actual demonstration. So it's up to you, bago mag-service, o during the service, o after the service. Kasi pagka, apart from Sunday, mahirap talaga silang i-gather. Pero ang layunin natin dito sa T4T, talagang lahat ma-train. Diba? Kasi yun ang command sa atin, making disciples of all the people, all the nations. Okay, can you train your members? Lahat ba ginagawa na, na-train na lahat? Okay, good. Okay, action plan. So time slot. So it will probably best to continue do your T4T trainings in your local church outside of the worship service. So pwede rin na outside ng worship service, yung training, especially pag kami mga active participants na may mga ginagawa na sa labas, so pwede rin na sa labas. Outside ng worship service. And then, depende sa inyo. Sa amin, mas okay sa amin na during worship service kasi nandoon lahat yung mga tao. At karamihan sa aming mga member may hawak na Bible study. Also, date. Transfer this date to your self-monitoring guide. Di ba may mga self-monitoring guide tayo? So, i-transfer po natin yung date kung kailan natin gagawin doon sa self-monitoring guide natin. And then also, pag-usapan natin, who will lead this training in your local church? Sinong pwedeng mag-lead? Normally, tayo mga pastor ang nag-lead, di ba? Baka pwedeng ipasa naman sa iba. Mas maganda kung layperson ang magtuturo din. Ang advantage nun, pagka na-transfer mo yung pagtuturo sa layperson, may encourage yung iba. Kasi sabihin nila, si Ray, kayang-kaya. Layperson ito, hindi naman siya pastor, pero nakapag-training siya, ako kaya ko rin. Tapos yung training materials natin, madali lang naman. Babasahin mo lang naman, di ba? And then also, so sa action plan na ito, sa lesson 9, bagong buhay, pwedeng ituro natin sa new believers, i-train natin ang ating mga members, and then tingnan natin yung panahon, kung kailan tayo magtuturo, at kailan ang date, ang oras, and then sino ang pwedeng mag-lead, magturo nitong lesson 9. Okay? So, action plan. So magsama-sama ang mga churches ngayon, tapos pag-usapan natin within 5 minutes, kailan, yung oras, yung date, at sino yung pwedeng leader na gamitin natin sa training. Okay? So for 5 minutes.